morning, good afternoon, good evening. Ha? Ano naman huganap mo na? So guys, may among kaset ipalabay na. Ay, nagbuot na mong kwarto naganagamit. Istilan. So, sige paglimpyo. Hindi ka po yun, sige paglimpyo. Ako'y kalimpyo ron. Palabing paglimpyo kay ikan pas trabaho. Maway sa din ha. Hindi may mutang lagi na eh. Sige rag. Palagi na lang naglilinis. Bay, nagbuot. Wala nang ulan. Kanina malakas ang ulan. Wala pa kaming hapunan. Gutom na. Kami, ito lang sa gawin mga on. Asa mo ta? Ganahan mo. Spam? Ano naman? Palatak. Kung spam ko, mag-vlog ko daro na. Kain kami sa labas. Or kanarang ihas dool. May mo ganahan. Huling walk. Itong kan ba? May karne ganahan itong ribs. Ito. Sa order, itong number 3. Okay. Wala ako. 6:45. Pagod nang magluto. Pagod na kabihis, May ano ba tayo? Kanin? Dami. Ta. Pamuha. Bukas na ako maglalaba. Ay, nako. Pagod sa work. Sana. Sana pa winter na. Oh, sige. Anak ako na miss dool. Naon. Bilis mo siguro ko, di ba? Ito naman. Yamin ako? Sige. Kadali, nagisuot na ako. Magbuha lagi. Ta. Asa naman yung kaset? Ilabay na na eh. Sugana pa ba ni? Ito ito mukha ako nung take out. Take out ra.
guys, kay murag gutom na ang kalibutan. Ako ba? Yun. Alas 7 ng gabi. Napakainit pa. naabot na may. First time na mo din hi. Yan no. Chinese chef, Chinese kitchen.
order namin. 15 minutes pa. Mga ito pa may kuan. Dolorama. Kaya na ako ni siya paliton. So, uy, kapoy. Nadog, galing ito pa doon. Ginahadjag baktas. Lisod na. Kay gutom na ba? Pagdisingan og nindo og lami ba to? Okay. Same na ito sa Oo, maorom na siya mga style. Kaya kung wagin nila lami, di na ito mabalik. Tilaw na tagtagam. Ay, gutom na. Sana mo mga palit. Ito yun. Dots na. Samot na doon ko. Flex natin. Masarap to. Aray. Tanong-tanawon kung lami ba na. Mangaon na ta. Mangaon na ta. May pagkag-rice, ana? May pagkag-rice. Shreya, good morning. Morning. Nag-order me This is good morning, food, anak. anak. I miss you. Dinner. Wow. Delicious. Order na mo sa gawa.
Nangaon sa mi